Magandang umaga, magandang buhay. Ayan, eto na naman po tayo. Luto-luto today. Fried chicken. Fried crispy chicken. Ayan ang favorite ng aking unico iho na si Uno. Ayan guys, fried chicken today. Ayan, madali pong lutuin. Kaso, mapanakit naman tong aking mantika guys. O, naaway ako, kaya medyo lumayo ako ngayon dito sa aking kalan. Ayan guys. Ayan, simpleng ulam. Ayan, maaga akong nagluto kasi magbibideo okay kami pagkatapos. Relaxing time. Sunday ngayon, day off ng lahat. Ayan guys, thanks for watching. Follow, like, subscribe. Ingat po tayong lahat palagi. Ayan, love you all guys. God bless po sa ating lahat. Ayan, bye-bye.